dinala isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Mm. Magdadialysis na to. Sabi niya, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Ano niya. Tapos po, pag po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer, dyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng, 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para ibulong ta. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, i-check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Nung salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan, no? Opo. Tapos, 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid.
Iyo po, So ito iyon po ang na lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nanda po yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Salamat, thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of go. But because of your program, Kinga PB and DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon. So, siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang yan. kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan
Sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni Tatay. Opo. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the Vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo nitong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Four dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Four, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya ko paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle Sea at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle Sea at saka yung Mega Choco.
Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang. Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor.
Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest pa, doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali, amazing people. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo. Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus.
Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulo na. tulong doktor. Dahil Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman nagpa-check up naman ako today naman na ano na naray. lipat naman ako tapos na-try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Oh, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulog kayong consultation bago di sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perang ano eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa mo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong organic doctor. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abungon niya. Wala na. Ako. So, magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak. At marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So, lahat po sila natulungan ng ating produkto. So, ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may mga karamdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko man ang karangayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin. Hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Ponig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan dahil sa dahil sa iya. imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay
andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa kama. Siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Ulimpo. Oh, Miss Ulimpo, na yung anak niya, na yung anak na niya natulungan daw, natin na kasi nagkaroon kung may ng cancer. leukemia, Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Kasi may kapal na. Bago So, Central. Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong budget, nasa Rujao siya. Hmm. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos Kasi, na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakawatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, lumalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, Doc Joey, pwede ba ang wheelchair ko, ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Kaya, Ay, hayaan mo na gagamutin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, Madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Trio at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang
nawala na yung hapdi ng aking bituka. Iya. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay ilagay ko. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan? Gayon man po so bulong na pigkuan sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan saka yung Miracle C. Saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo So dati lagi ka na nahihilo. Kukuha yung namamanhid yung kamay ko saka yung tuhod na kulog. Sakit ang mga tuhod mo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, nalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuan pa isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O biruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuan ko po ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City.
Laging tandaan natin ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following di dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nagkatira pa ako diyan sa Umapang Legazpi City. Nung pumunta po kasi ako, nung ano po ako nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate enlarged na po. Pumunta po ako sa dun sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay Dr. Sayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pag-ihip ko tapos yung pagtayo ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, Puro 6, Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan
At ngayon po, umiinom ka, maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik iyong mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin Thank you. na yung Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Asin Diyos, marahay na banggi sa gabos na nagdadangog sa DSGB at sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. So, ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito at sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Pincena. At also, sa aking kapartner dito sa aming opisina kay Miss Arlene. Yan. My name is Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo ngayong araw sa programang ito. So, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, okay, KK. So, ayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayong kalusugan at kalagayan. So, ayan, remind po sa lahat na member ng ating organization sa For Love, Care of Senior Citizens, PWD, and Family. Meron po tayong orientation bukas, 1 o'clock p.m. until 5 o'clock p.m. Pero kung madali po yan matapos, kung konti lang yung pag-uusapan natin, ay mga alas 3 po tapos na yan. So, ang venue po dito po sa DJB Green Building, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang venue po or Antigua Oriental Mi po ay duman po sa datiming opisina. So, sa Kataning lang po yan. So, sa may mga health concerns naman po, may mga health problem, wag na kayong magdalawang isip na pumunta dito sa opisina ni Doc Joey at magpakonsulta dahil libre lang po ang health consultation kay Doc Joey. So, kung gusto niyo naman po magpa-examine para malaman natin kung ano yung mga abnormalities or may problema sa inyong katawan, meron din po kami ditong quantum analyzer. So, yan, magnetic po yan. Chine-check gamit yung palad mo lang. At also, may pang-check din po kami ng sa sugar at yung pang-check ng blood pressure. So, for only 300 pesos, so malalaman na po natin dyan kung ano yung may mga abnormality sa katawan ninyo. And sa mga mag-a-attend po bukas ng aming orientation sa aming organisasyon ay magdala kayo ng kahit 500 pesos lang po dahil dyan automatic na kayo pa nag-avail kayo ng aming mga produkto na worth of 500 starting 500 pesos ay kasali na kayo sa magandang organisasyon. So may mga benepisyo po yan na ibibigay sa inyo at hindi na po kayo dun lugi sa 500 pesos na yon kasi doon po, may products na kayong matatanggap at ang presyo nun higit pa sa 500 pesos. So, nagre-range po yan ng 600 plus. So, for example, ang pinili ninyong produkto ay ang ating Mega A Coffee at Multi 5 Coffee. So, yan po, ang isang box po niyan ay 300 pesos. So, kung mag-member po kayo, ay makukuha nyo lang po yan, yung dalawang box sa 500 pesos na halaga. So, ayan, kung wala naman po kayong ginagawa bukas, mas better na po mag-attend kayo ng aming orientation para sa aming organisasyon na For Love, Care of Senior Citizen, PWDs and Family.
para po mas maliwanagan kayo at mas maunawaan ninyo kung tungkol ba saan yung organisasyong tinatag ni Doc Joey. So, ayan. Kanina pong umaga, may pumunta ditong pasyente na taga Karakaran, Rapu-Rapu, Albay. So, si tatay po palaging sumasakit yung tiyan niya at hanggang sa likod. Kaya nag-decide po siya na pumunta dito sa aming opisina kahit malayo po. Napakinggan niya lang kahapon yung programang ito sa radio at nagpa siya agad siyang pumunta dito sa aming opisina. Kaya may mga health concerns po dyan, huwag nyo na pong palalain yung mga nararamdaman yung sakit kasi once na malala na po yan, ay mas magastos na po yan. Si tatay nga kanina, dahil medyo kapos din siya, ay 1,000 lang yung dala niya. Kaya binigyan na lang namin siya muna pang samantala ng Mega 1. So, yun lang muna yung temporary dosage na binigay namin. Good for 10 days na yun. At masisimulan niya ng inumin yung mga ating kapsula para guminhawa na yung kanyang karamdaman. So, ayan. Kung kayo rin ay nagbabalak or may mga sakit at gusto nyong pumunta kay Doc Joey, yan, located po ang aming opisina dito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pag sumakay po kayo ng jeep or tricycle, sabihin nyo po, ibaba kayo sa mismong tapat ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung mismong may seal at pangalan ng Bangko Sentral ng Pilipinas dahil po katapat lang po noon yung aming opisina. So sa labas po niyan, may makikita kayo yung mga silog-silog po baga at kainan. So pagpasok po niyan ninyo, doon na po yung office namin. May iba po kasing nawawala or nakakalagpas sila doon ng malayong-malayo kasi hindi nila nahahanap agad yung building namin. Kaya sa mga nagbabalak pong pumunta, mismo po bumaba kayo doon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, yung may logo at may seal dahil katapat po niyan yung aming opisina. Yung color green po yan na building. So, open po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po, nandyan po si Doc Joey at Miss Len sa Dorotea Resort and Spa na located sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. So, nag-open din po sila dyan from 8 o'clock a.m. until 5:30 p.m. But, minsan hindi sila nakakapunta, so kaya kailangan ninyo munang i-confirm or mag-chat kay Miss Len o kaya kay Doc kung magpapaschedule kayo doon. So, kung wala naman kayong Facebook, maaari niyo ring tawagan or i-text si Doc Joey sa kanyang numero. So, eto po ang kanyang numero sa Smart, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At sa Globe naman po, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numero ni Doc Joey na pwede nyo pong tawagan o e-text. At kung medyo busy rin po si Doc Joey at hindi niya napansin na may tumatawag sa kanyang telepono or cellphone, maaari din kayong mag-message sa kanyang personal account na Joey Bibon Bitito o kaya naman po sa Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, hanapin nyo na lang po yan sa Facebook. Yan. Kung nasa malayo naman po kayong lugar at napapakinggan ninyo itong aming programa at gusto nyong mag-avail ng aming mga produkto, pwede po yan kasi pwede po dito mag-order kasi nag-ship na po kami ng mga aming products via GNT po yan kahit nasa Pangasinan ka, Aurora, kasi dito po may mga
patient kaming, for example, yung taga Masbate, taga Camarines Sur, yan, taga Caramoan. So, pinapadala na lang po namin doon yung mga produkto namin. At ang payment po nun ay through GCash po. So, una po, magbabayad muna kayo sa GCash at once na na-confirm na namin yun, na-receive na namin yung transaction, ay ipapadala namin po agad yung inyong produkto sa inyong lugar. So, wag po kayong matakot kasi sa almost 20 years na ni Doc Joey sa industriyang ito, so wala pa naman po nagre-reklamo na na-scam sila at hindi nakaabot yung mga produkto sa kanila kasi lahat naman po yon nakarating sa kanila. So, basta lang po tama yung bibigyan yung number, address, yung pangalan ninyo, mabilis po yan makakarating sa inyo kasi once na tinawagan kayo ng rider, yan, alam nila agad kung saan kayo pupuntahan. So, yan. So, dito po, sa mga nagtatanong kung ano po yung mga produkto na ibinibigay ni Doc Joey or pinapainom. So, dito po, may tinatawag na Amazing 4. So, 4 na kapsula po yan. So, ang una po ay ang ating Mega A. So, ang ating Mega A po ay may sangkap na 5 klaseng berries. So, nandyan po si acai berry or acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, 5 klaseng mga berries po yan na nagtataglay ng antioxidant properties. At maganda po yan para sa pag-detoxify or sa detoxification sa ating katawan. At ang pangalawa po naming produkto or ang kapsula ay ang Multi-5 po. So, sa Multi-5 naman po, lahat yan, or may sangkap yan na 5 klaseng mushroom. So, nandyan po si Agaricus blazei, cordyceps, maitake, reishi, and shiitake. So, lahat po yan napatunayan na may mga health benefits na maibibigay sa ating katawan. So, once naman po sinabi natin Multi-5, yan po yung nagpapalakas ng ating immune system kasi lahat po yan immune booster. At ang pangatlo naman nating kapsula ay yung tinatawag nating Miracle C. So, dyan naman po kay Miracle C, yung lahat na sangkap dyan or yung mga berries, pati na rin yung ester C, ay mayaman talaga sa vitamin C. So, ang mga berries na nandyan ay acerola berry, sea buckthorn, rosehip, at Indian gooseberry. So, yan po ang nakapaloob dyan ng mga berries at also ang ester C. So, mabisa po yung panglaban sa mga ubo, sipon, lagnat, so ganyan po. So, may iba din kami dito mga pasyente, tulad ni nanay na taga Buragwis, at yung si tatay niya nagta-tricycle. So, vitamin C lang po yung iniinom nila kasi gusto nila ma-prevent or malabanan na pumasok sa katawan nila yung iba't ibang klaseng viruses. So, hanggang ngayon si tatay, I think nasa 80 plus na siya, pero nagdadrive pa rin siya ng tricycle at malakas pa po si tatay. So, Miracle C po yung maintenance niya dito kasi kulang po sa budget. So, yan po yung iniinom niya. Sa pamamagitan po niyan, may ini-intake siyang kapsula na panglaban sa mga iba't ibang klaseng sakit or sa mga viruses. So, ang pang-apat po nating kapsula ay ang ating Mega 1. So, dyan po sa Mega 1 natin, lahat po ng ingredients or sangkap na kay Mega A, Multi-5 at Miracle C, except kay ester C kasi mabilis tumigas yung kapsula, ay nandyan na po yan sa ating Mega 1. So, mga berries po, yung mga mushroom, so ibang berries na nagtataglay ng vitamin C, nandyan na rin po yan sa ating Mega 1. And aside po dyan, dinagdagan pa po yan ng 7 added herbs. So, ang dinagdag po dyan ng mga na 7 klaseng herbal ay ang broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, bitter melon or ampalaya, luyang dilaw, at ang masustansyang gulay, syempre, ang malunggay. So, lahat po yan nabibigay sa atin ng iba't ibang klaseng benepisyo sa ating katawan. So, tulad na lang po ng holy basil. So,
ito pong holy basil natin ay linalabanan yung mga infection or mga virus na pwedeng pumasok sa ating katawan. So, nagkakapababa din po ito ng blood sugar at also so cholesterol din po, pinapababa rin ito. At pag masakit yung tiyan mo, pwede rin po ito. So sa Mega 1 po natin, yan na po yung rene-recommend natin for maintenance. So, dito po kasi, ang pag-inom dito ng aming mga produkto ay may tinatawag na 3 phase. So, ang unang phase po dyan ay yung 3 months. So, yan po sa loob ng 3 months, i-detoxify po niyan. So, lahat, yung inyong katawan. So, ilalabas po niyan lahat ng toxin sa inyong katawan. At next 3 months is for 6 months ay pinapalakas na po niyan yung mga cells sa loob ng inyong katawan. So, binubus na po niyan yung immune system mo. At ang 3 phase, dyan na po yung maintenance, yung tinatawag nating maintenance para tuloy-tuloy po yung kagalingan mo at malabanan yung mga iba't ibang klaseng sakit na pwedeng pumasok sa katawan mo. Yan po yung si Mega 1 po ang nire-recommend natin dyan. So, ayan. Sa mga nagtatanong kung marami nang natulungan, yes po, maraming na natulungan itong ating mga food supplement. So, katulad na lang ni Tatay Renato Domingo. So, siya po dati ay mataas po yung kanyang creatinine level, almost 700 po. At sa tuloy-tuloy niyang pag-inom ng ating mga kapsula, ay bumaba na po yun ng naging 137 na lang po. So, dati hindi na siya makatayo, hindi na siya makalakad, binubuhat na lang siya ng kanyang pamilya. Pag pupunta siya sa CR, at may dumating na rin nga po yung point na halos hinihintay na lang nila yung oras kung daratnan pa ba ng kinabukasan. So, nag-take lang po siya nitong mga ating capsule. At ngayon po, okay na siya, nakakapaglakad na siya, at nakakapunta na rin po siya dito sa aming opisina dahil sinasama niya na po yung asawa niya sa pag-avail ng itong ating mga kapsula at ito pang ibang nating mga products tulad ng kape, ng juice at yung mega choco natin na napakaganda kasi nakakapagpatalino. So, kung may mga anak kayo na nag-aaral pa, may darating silang exam, mega choco po yung i-recommend namin sa inyong painumin sa inyong mga anak. At also sa medyo matanda na po or so makakalimutin na po yung tinatawag natin makakalimutin na pag tumatanda na, pwede rin po napainumin ng ating Mega Choco. So yan po, nakakatulong po yan sa ating brain para po mag-function ng maigi. At also yung ating juice, meron din po tayo dito yung may mga sakit na sa kidney, UTI, ganyan. So, maganda po ang ating juice. At ito pong amazing coffee natin, itong Mega Choco natin, at yung juice, ay pwede po yan kahit sa may diabetes or diabetic, mataas yung blood sugar nila. Kasi ang ginamit po dyan na sugar ay yung stevia. So, natural sweetener po yan. Kaya, wala kayong i-worry dyan. So, dito po sa ating mga produkto, dahil natural ito lahat, ay wala po itong side effect tulad po ng iniinom nyong mga synthetic drugs na may mga side effects. So, iinom kayo para sa high blood and later on, magkakasakit kayo sa kidney. So, yan po, ito po lahat. Ito po mga kapsula namin. Kung may sakit po kayo na 100, so dala po yan. So, kasi ito po, overhaul, para yung lahat ng sakit mo sa katawan ay tinatanggal or pinai-improve. So, na maging maganda yung kalusugan mo. So, ayan po ang ating mga
products, ang amazing products. So again, re-remind ko lang po kayo na bukas po magkakaroon po ng orientation para po sa ating organisasyon. At yung may mga health problems po, sinasabi ko sa inyo, wag nyo na yan palalain kasi mas magastos once na malala na po yan. Kaya pumunta na po kayo dito kay Doc Joey. So ang kanyang opisina po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangon West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan, open po kami from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. So ayan, palagi nyo pong subaybayan or abangan ang aming programang Kalusugan at Kabuhayan dito sa DCGB from Monday to Saturday except Wednesday, 5:30 p.m. until 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po, 9 o'clock a.m. ay 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So ayan, again, my name is Angel Garcia, ang nakasama ninyo ngayong araw sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran o KKK. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito at sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Pensena at also kay Miss Arlene sa aking kapartner dito sa aming opisina. Yan, maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you.